Hey, what's up mga ka-adventure? For today's video, ating pasyalan ang pinagmamalaking silo-silo sa San Carlos City, Pangasinan. Mga naggagandahan at iba't ibang kulay ng pailaw ating matutunghayan. At dito lamang natin yan makikita sa may San Carlos City, Pangasinan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may San Carlos City, Pangasinan. At syempre, hindi mawawala at kasama ko na naman si Lingmo. O diba, mayroon na rin siyang pailaw. At andito na nga tayo sa kanilang City Plaza. Sa bungad pa lang mga ka-adventure, pagpasok natin, grabe, mapapawaw ka na sa ganda. Pagdating talaga sa silo-silo, hindi talaga magpapahuli ang San Carlos City, Pangasinan. Ito yung best time na pinakaantay ng mga taga rito upang makapagbanding kasama kanilang pamilya, barkada, mga katrabaho at kaklase. Isama mo na rin ang kanilang mga jowa. Hahahay, di sana all may jowa. Pag ganitong may mga silo-silo at okasyon mga ka-adventure, ang pinakamasaya ay ang mga bata. Syempre, kasama na rin kaming mga isip bata. At ito na nga yung kanilang main attraction dito mga ka-adventure. Ang pinakaantay ng lahat, ang kanilang dancing fountain. Tara at panoorin natin. Diba mga ka-adventure, ang sarap pagmasdan at napakagandang tignan. Nakaka-chill talaga at nakakapag-relax. At mayroon nga tayong mga nakitang kasabayang namamasyal dito. Kaya naman mga ka-adventure, pinakaway na natin sila. At hindi lang mga taga rito ang namamasyal dito mga ka-adventure, galing pa sila sa iba't ibang bayan dito sa Pangasinan. Siya nga pala mga ka-adventure, yung silo-silo nila dito nagsisimula mula alas 6 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi. At syempre mga ka-adventure, hindi mawawala ang kanilang tunnels of lights. At mayroon nga tayong mga nakitang magkakaklaseng nagpapapicture dito. Kaya naman tara, lapitan natin sila. O diba mga ka-adventure, napakasaya talaga dito. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, wag nang magpapahuli. Kaya naman tara mga ka-adventure, yayain mo na ang inyong pamilya, barkad, mga katrabaho at mga kaklase at magpunta na dito sa may silo-silo ng San Carlos. At talaga namang pinaghandaan at lalong pinaganda ang kanilang silo-silo dito. Mapapasana all ka na lang talaga, basta San Carlos maayos. Ay grabe talaga mga ka-adventure, napakaganda. At nadaan na rin tayo dito sa kanilang pinagmamalaking simbahan at mayroon nga rin mga nagbibinta ng mga laruan ng mga bata dito. Kaya tara, arat na mga ka-adventure, pasyal na rin kayo dito. Hi! O diba mga ka-adventure, nagagandahan talaga yung mga taga San Carlos. Baka nga dito mo na makikita ang You Forever. Ay, naku naman yan. Maraming salamat nga pala sa mga bago kong nakilala dito. Hi! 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 Kanyo pa? Naku mga ka-adventure, gwapo tang mata taraki manayari taga San Carlos. Ang cute naman talaga ng batang to at sumasayaw-sayaw pa. Hi! Kaya naman mga ka-adventure, isama nyo na sa listahan ng pagpasyal dito sa may silo-silo ng San Carlos. Siguradong mag-i-enjoy at magugustuhan mo dito. Maabig na Pasko at maligwas ya balon taon.